Malalaoman, katotohuan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, ang tamang oras po, alas 9:35 na po ngonya na pagkaaganin. Hulyo 11 na po, 2022 po. So, yaon na naman po kita sa rong oras may kabaga na programang Bicol Connection kan sa tuyang karundang si Joey Habana Lim ngo, kaya lang tayo po ang reliever niya ngunyan ta hasta ngunyan da ipasiguro natatapos ang sa iyang mansion. And of course si John Bata naman po talagang igwapang aray tiis, so at may baklag pa yata sa kababiyahe. So, ako na muna po, man maot matukaw mo niyan, digdi po sa Bicol Connection. Alas 9:30 po hasta alas 11, ayun, alas 11 nin pagkaaga. At sa tuya po makakaibanan sa technical side, yaon po si karon ng Buena Obra, kaibanan man po dyan sa information andyan pa po si Tony Matic Saison, and of course, andyan man po si sa po niyang apa, and of course yaon man po duman sa transmitter ang sa muyang si Joanne De Villa, kaibanan duman si Rodel Cesar, and of course ako po ang sa indong makaibanan sa sarong oras may kabanga. Ay pong iba kundi si ako, Kagawa del Madilim Magaspi nagsasabing good morning, good morning, good morning, and welcome to the program. Okay, belated happy birthday kay Karundang. Philip Barasinas. Belated happy birthday. Eka man lang nagpamalisya ka sa udma. Ini talagang karundatang ini. But anyway, happy birthday to all those who are celebrating their birthday today. And of course, have a good health. Yan na, ngayon alam ko na July 9 ka pala. Ayan. Ilalagay ko na yan. Si nagsabi sa imo na dahil na ipag-Facebook. But anyway, kumusta ka na dyan, June Botor ba yun? Batan of Salvasyon. Ikaw talaga ha, nagripahingalo ka na kasuod ma. Ayan po, pag-ulayan ta daw ini pag-uran-uran talagang, dyan po talaga sa lugar kan Baaw. Talaga pong binabaha dyan. Lalo na po pag ining bakusugon na maray an uran. Hali po dyan sa kabukiran, dahil pa may hiling dyan sa Waras River kung baha talaga, kung ararom ang tubig. Pero pag abot po dyan sa may San Juan, sa may Bagong Bayan, lalo na po pag abot duman sa Sagrada, yan po ang inot na binabaha. May ano pa duman sa parang tulay na ababa, ano bang apod ka ito? Pag nag-apaw-apaw na po yun, ayan kakalat na po ang tubig. Pero ang bago ngunyan,
ang ano talaga ining yung doon sa Baaw Community High School po. Talaga pong nagpapataw-pataw sa indang mga classrooms. Eh dahil sobrang talaga dyan pag magbaha, nahiling ko to kansarong aldaw. Tapos nasundan na naman yata kahit kan Sabado, talagang hararom ang tubig niyan pag diri-diretso ang uran. Hindi kayang sa tuyang uran ngunyan talagang dain nalilingaw. Palibasa rainy days na kaya kita, rainy season na po kita ngunyan, ang hasta Nobyembre pa po yan. Pero abot lalo pag October, ang dasal-dasal ko na lang po, dai kita pagbisitahon nin Bagyo. Dahil pag binisita kita ng Bagyo, ayan na naman po, panibagong dagok po yan. Panibagong dagok po yan sa satuyang pagbuhay-buhay. Lalo na ang satuya sa ng mga kabatagan. Our banana plantation po, kahit na si mga backyard lang, talaga naman pong saganang-sagana na po kita ngunyan. Kaya everybody, we all have to pray na sana dahil man kita pagbisitahon na kung ano pa mang kalamidad. Tamari nga ni ang Mount Bulusan ay medyo nananahimik. Pero sabi nga ni, dahil kita pakakampante dyan sa mga bukid na yan. Tadaita aram kung noarin na naman yan sinda mag-aalboroto. So, sabi nga ni, we always be prepared po kita. Pag isip-isipan ta ang satuyang mga pang-aral daw na pangangaipon. Because if we are not prepared, whatever happens again, na sana naman huwag na. Masakito na maray, lalo na ining satuyang administrasyon, daita maaraman kung ano talaga ang sa indang mga aksyon. So kaya dakulang benepisyo po ining ginigibo kay ining nagtandim po ining Kalahi Seeds via DSWD na to all the barangays. Bako man lang siguro digdi sa Iriga and maybe the whole Philippines yata. The whole barangays of the Republic of the Philippines. Bako lang siguro digdi. At sana naman magayunin pong maray ining sa endang pinag-project na ini na drainage, kadakulan kaya drainage declogging. Hindi naman po ibig sabihin na yung darakulang drainage. Ito namang drainage declogging sa barangay, ini naman po yung mga inner streets. Pero nahiling ko nga ni, dahil kasuod maski na nga ni arog ka ito, from the very start of their clean up, parang clean up drive na lang po. Kasi duwa po ini nga project na ini kan Kalahi Seeds to all the barangays na declogging, drainage declogging, and ito pong gulayan. Ayan, gulayan sa palangay po, gulayan sa barangay. Kaya lang ang nakakaano kaya po yung ining sa tuyong mga kaakian ngunyan, especially ini mga millennials and itong 0 age onwards, ini 5 years na mga 7 years old na ini. Ang nakakabahala po, dahil ininda na re-regulate, dahil ininda na ipapasunod sa indang mga kaakian, sa indang mga pinapakakan sa family, ining vegetables. Talagang, sabi ko nga naiinda didipi sila na magpaliwanag sa inda, ta ining mga sa mga kaugakan. So, maray nga ini tatag-uran na. Ngunyan na tag-uran, bakong gayong maray magtanom nin mga vegetables, lalo na ang petsay, ay pwede ngunyan yan tatig-uran. Ang petsay magayon na itanom ining mga arog ka ini pag itong tag-init. It's better to plant petsay pag sunny season po. Pero pag arog ka ining tag-uran, tayo nga ni perang beses na ako nagtanom ka itong mga papaya. Aywan ko ba, hindi nagtutuloy, bumabaluktot hanggang natutunaw. Kaya siguro kaya lang lumalagpas na yung mga binhi ko ng papaya. Mga lumalaki na, kaya lang yung mga hindi talaga nabubuhay. Pero siguro, kasi at least nakalimang puno na ako na nagdidiretso. Tibaad pa man magdiretso. Saka ang nagdidiferensya kaya kaining tanom na papaya ba, itong pagdakula na ining dahon. Dai ko po aram kung bakit. Pagahanapan ko naman ng insekto o kaya yung uod, mayo ako mahiling.
So, balik kita digdi sa baha sa Baaw po. Dahil talagang nagbaha dyan sa Baaw. Makita ko talaga yun. Mabuti bago, iba pa yung pinag-upload ng isang uploader. Pero nahiling ko talaga yan. Nalubog talaga sa baha ang ilang lugar sa bayan ng Baaw, lalo na po yung doon sa doon sa may eskwelahan. So, kitang-kita po, banda mga alas 3 ng hapon kayo. Dahil ang uran naman kasi talagang, everyday yan po, everyday. Maray nga ni kasuod bakong grabe si uran. Pero digdi San Nicolas, bakong grabe. Pero pag abot naman duman sa may sentro saka sa may lugar talagang grabe pa lang si uran. Kitang-kita po yung pagragasa ng tubig po. Nabaha sa may mga kasamang putik pa. Siyempre ngunya may kasamang putik kasi galing sa bundok. Patawid sa mga national highway, sa boundary ng mga barangays diyan sa Ito nga ni Santa Teresa, hariyo na po yan. Kumpara digdi sa may nang kainin sa pakalagpas po digdi sa may bandang San Vicente, San Juan. Ayan, puro maragasa din po ang tubig dyan. Lalo na po doon sa Inutan kan Sentro kan Baaw. Ano nga ba yun yun doon sa may Bulangan. Ayan, rumaragasa din po ang tubig duman. So, nagdulot talaga yan. Basta talaga may baha. Basta may baha. Affected po ang trapiko kayan. Ang trapiko ay ang flash flood po. Binaha ang mga lugar ng eskwelahan. So, maringaning ang eskwela, ang mga estudyante ngunyan, bako pang talagang igwa ng mga estudyante dahil ko aram kung ito nga ning ang mga diyan nga sa agronahiling nakikita ko yung mga majorette nagpa-practice dahil ko lang aram, I just don't know kung they are practicing for the ba yan itong natin as a syudad sa September 3 ba yun? Kung yun po sa foundation ang preparation ninda or sa Peña Francia na. Diba Hilmanahan of Pasay City? Ini si Hilmanahan talaga. Ining my love kong ini. During those days, sila ang nagtutok doon sa bubagkala-kalabitkan. Kalibre anong baril ba yun? Because he is an active fireman Las Piñas. But now he is already tired, very tired na ini. Kaya tired na talaga ini si fireman Hill Manahan of Las Piñas. And of course, ini mang si Pat Moralio Pablo, tired na rin po ini. He is Engineer Pat Moralio Pablo from Iriga City man po ini. Kaya I'm inviting you, Engineer Pat, na sana man lang sa pagkita-kita natin, you visit Iriga City, dahil ang laki na pagkakaiba. Pupunta tayo dyan sa isang resort. Dyan tayo. Dyan tayo, wag-check-in tayo para chika-chika tayo. Pati ikaw, Hilmanahan, Fireman Hilmanahan. I'm inviting you to visit Iriga City. So, balik kita sa baha. Nalubog din sa baha ang mga barangay sa poblasyon ng Baaw, gaya ng San Ramon. Ayan pang Del Rosario, ayan po binabaha talaga yan. Ang San Nicolas, San Jose, at San Francisco. Ayan, magkataraid-taid po yung mga barangay na yan. Na talaga pong pinag-aagihan yan. Binabaha talaga ang lugar na yan. Pero hanggang tuhod, ang baha sa National Road, ayan po, tumatawid po yan sa National Highway. Kaya po, kawawa naman itong Baaw. Para bang, Catswater Basin ba yan? Baka masiguro. Dahil ang alam ko, ang Cats Basin natin ay sa Nabwa. So, ayun sa mga police chief dyan, si Deputy Police Chief, sa kabila ng dagli ang pagbaha. Passable naman sa lahat ng uri ng sasakyan. Kaya lang, pag ganyan may baha, siyempre, limitado po ang takbo ng inyong mga sasakyan. Pero nga ni kan Sabado, naiinis ako dun sa mga nakasabay namin. Kasi alam na nila may tubig-tubig, hindi naman baha, may tubig yung tinampo, yung kalye na dinadaanan namin. Ay nakaangkas sa akin sa motorsiklo si Karundang Ruth Cornelius. Ba naman walang pakundangan yung mga nag-overtake sa amin. Sabi ni Ruth, ayan, Ma'am Elma, basa na ako, hayaan mo yan. Kung mayong uran, di kita mababasa. Diba, Engineer Pat, pag mayong uran, di mo nababasa, kaya lang mainiton, maalinsangan.
Oh, yan po ang kalagayan kan sa tuyang panahon. At sa tuyang panahon ngunyan. So, maski naman sa ito nga ni sa banda baga ng norte, ayan ho, hindi ko alam na nagbabasa sa kanila, pero this time po talagang rumagasa ang talagang sa inda, rumagasa ang tubig dahil sa sobrang uran. Pero good for those na sa tuyang mga magtatanim. Yung sa tuyang magtatanim, kaya lang pag sobra-sobra naman ang ulan, defective naman po yan sa mga pananim. Lalo siguro ang strawberry, di ba? Kasi ang strawberry nga may sapin pa yan. Sinasapinan para sa indang bunga dahil makaduta o dahil makaano dun sa lupa, at pag nag-ulan dahil matalamsikan kasi dahil pwede yon. Kaya dahil mo yan, pag hinugasan mo kasi ang strawberry, nagpupulot-pulot na yan, magbabasa-basa na yan. So, kaya sabi ko nga kasubago, dahil ko aram ko ini pinagpapraktisan kayo ng mga majorette, ay ilalabas mo niya na Foundation Day ng Iriga City. O, if I'm not mistaken, September 3 yan. So, hindi natin alam kung anong event, if there is any event in Iriga City. Pang ilang taon na kaya? Ikaw, Engineer Pat, alam mo yan kasi naging syudad itong Iriga, parang 3rd year high school yata tayo noon o 4th year high school. O, naalala mo pa ba, Engineer Pat Moralio Pablo? High school tayo nung naging syudad, ining syudad kan Iriga. And naalala ko pa noon, nagkaroon ng debate. Yung debate yung kontra maging syudad o yung maging syudad. What is the ano ibig sabihin kay ito yung ang mga cause yan kung magiging syudad o hindi magiging syudad. So, dumako daw kita duman sa Kabusaw, Camarines Sur. Alin ba ining Kabusaw na ini? Dahil ang aram kong Kabusaw, may Kabusaw sa Sipukot. Pero sa partido garo siguro ini. Dahil ang aram ko kayang Kabusaw talaga, kasi may lupa kami duman sa Kataid Kanbulan, Sipukot, Kabusaw. Ano pa ba to? Anong barangay pa yon? Kasi may daga kami dyan sa, kung ini si Kabusaw sa Sipukot. Ayan po, may mga, Nyugan, may Nyugan. Okay, ang sabi ni Engineer Pat Moralio, naging 1966 daw, nung naging syudad, ining syudad kan Iriga. 1966, anong taon kita ka ito? Anong year natin sa high school? Ayan po, sana hilmanahan. I'm inviting you to attend kahit hindi ko alam if there is any event kay maabot na itong darating na Foundation Day kan Iriga City na bagong administration na po. Sa administration na po ni Honorable Mayor. Sabi, pag honorable daw, wag nang anuhin. Honorable o kaya Mayor Rex Oliva. Ano kaya ang first event na gigibuhonin da sa ining maabot na Foundation Day kan syudad kan Iriga? Kadapula kang dami nagtatanong sa akin bakit daw wala ako doon sa sa foundation, ano ba yun? sa inauguration ka ini mga newly elected city officials. Ay, sabi ko anong gigibuhon ko duman, nasa duty ako noon. Duty officer of the day ako noon. Ay nalangan naman maglagaw-lagaw ako. Ang tanong ni Engineer Pat, hindi raw niya alam ito, hindi raw niya kakilala ini si ang satuyang bagong Mayor Rex Oliva. For your information, Pat Moralio, para hindi ka naman kasi how many years ka bang wala dito sa Iriga City?
Kung ako nga, nung bagong salta rin ako, bagong balik din ako digdi sa Iriga City, talaga namang I'm so innocent, talagang wala akong kaalam-alam to those who are in the administration. So, itong habang nagtatagal, naging kabisado ko na ini sa tuyang lugar, ang sa tuyang lupang tinubuan kung saan tayo pinanganak. But anyway, Engineer Pat Morallo, ini pong si Mayor Rex Oliva, kung naalala mo, kung naalala mo itong si pinakapamusong midwife, ayan po, midwife na si Ma'am, ano na nga ba yun? Yan po ang nanay niya, si nakalimutan ko yung pangalan, Mentita, ayan, si Ma'am Mentita Oliva. Oliva Cuba po, yan si Cuba, if I'm not mistaken, Mentita Cuba Oliva. Naging agom ni Attorney Oliva, yan po ang tatay ni Mayor Rex Oliva. Kaya if siguro heard mo siya noon, aware ka man po kay itong si Mentita Cuba Oliva, ayan po, Mrs. Oliva. Siya ang pinakang head yata noon ng mga, kasi noon mas kilala ang midwife kaysa yung mga nurses, kasi yung mga nurses noon nasa hospital. So, ang mga kaidto, ang nag-iikot talaga sa barangay at na malimit nagtuturo sa itong mga hilot ba? Itong mga nagpapaanak na mga hilot, iba talaga. They are trained. They are well trained by the mga municipal health practitioner. Aro kay nanay ni Mayor Oliva, ni Rex Oliva, si Ma'am Mentita, the late Mentita Cuba Oliva. Siya ang trainer nung mga, kasi bawat barangay kaidto, may mga trained hilot, sinda po ang nagpapaaki kang mga nangangaki. It is, if I remember right. Dahil isa ang lola ko noon na mga tagapaanak dyan sa masamuyang barangay, not only in barangay San Agustin, but the nearby barangays. Kahit taga saan pa yan, pag kinuha ka na magpapaaki, you have to go. Talagang well-trained sila noon dahil sa mga kagabitan lang nila, yung mga gamit lang nila, supplied po yan ng municipal health. Kasi kahit to ba kung uso ang mga ngaki kasang sa ospital, mayo man clinic kahit to. Pero if I remember, ining sa tuyang, kung naalala mo, Engineer Pat, ining Poriculture Center ng Iriga. Ining Poriculture Center, until now, is still alive. Kung manganganak man pagbako ka pag ayaw mo manganak sa bahay, ayan, if in case may emergency, ayun sa kalang itatakbo sa ospital, or yung mga normal delivery po, dyan lang yan po ginigibo sa Poriculture Center na ang hanggang ngayon, andyan dyan pa po ang satuyang Poriculture Center. Yung andyan po sa atubangan lang kan La Consolacion. Hanggang ngayon, andyan pa rin po yung Poriculture Center na pinapangakian noon. Hanggang ngayon. Okay, 45 years daw nawala si Engineer Pat Morallo digdi sa Iriga. Ay mas mas dakul na taon kang mayo digdi. Ako kaya nagbalik ako digdi sa Iriga kaitong 2000. Way back 2000. Pero nasa 35 years din ako na mayo digdi. Pero umuwi ako. Umuwi ako pag barangay fiesta, and of course pag may mga event sa Samuyang pamilya, umuwi ako dito sa Iriga. Pero I'm staying only for 3 to 1 week days lang. To 1 week, mahaba na yun. Hello also to Bert and Nita Dumanghogo is watching right now. Continue watching to all the programs of RPN DCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Sa ngayon po, ang dami na nating mga radio station dito sa Rinconada, lalo na po digdi sa Iriga City. So, ining kaso bagong pinagsasabi ko nga na ining kabusaw, nagapot ba ako? Kasi although tag-ulan tayo ngayon, we must always be careful. Especially pag umaalis tayo ng bahay. Ako minsan nga talagang
pag nagmamadali ako, pag ako umaalis ng bahay, lalo alam kung ako ang naiwan sa bahay, ako ang last, ako ay am the last na aalis ng bahay. Not kayan ang chinecheck ko, yung mga naka-plug. Yung mga naka-plug po sa kwarto ko. Kasi mag-isa naman ako sa kwarto. And then, lalabas pa po dyan ako hanggang kusina. Dahil minsan, minsan nalilingawan ko may nakasalang pala ako. Minsan nakasalang sa atin yung tubig, sunog na pala. So, ining dalawang bahay na nasunog sa barangay Kabusaw ay Castillo, Kabusaw, Camarines Sur. Ito po nung nakaraang araw po, patuloy na iniimbestagahan ng mga Bureau of Fire Protection kung ano, what is the pinagmulan ng sunog. So, sa official na ulat na mga inilabas ng Bureau of Fire Protection ng Kabusaw, ang sunog daw ay nasunog na dalawang bahay ay pag-aari ni na Angelita Broselas at ni Reynaldo Tinuco ng Zone 3 sa naturang barangay. Parehong gawa sa light materials ang mga bahay ng biktima, kaya madali itong natupok ng apoy. Wala namang inaiulat. Ang importante doon, may wala pong casualty o any accident. Pasalamat po kita kung mayong casualty. Kaya lang ang mahirap digdi ini sa rumbyuda na may 6 na anak. Ayan po, nawalan sinda ng bahay. Inamin niya na sa bahay nila nagsimula ang sunog, bigla na lang daw nagliyab, ayan, ang linya ng kuryente. Minsan kasi loaded po, minsan loaded, lalo po ining mga light materials na ini. Lalo po ining mga dikit-dikit na kabahayan. Minsan po parang octopus. Kapag tinawag na octopus po, salu-salungat po. Minsan sa isang outlet, kakabitan ng isang extension. At doon sa extension, ang dami nang nakakonect-connect. At minsan, ayan po, hindi kinakaya ng linya. So, difficile po yun. Dapat ang mga, kaya nga kita may electrical engineer. Kasi ngunyan, although light materials lang, may light materials ang bahay mo, kinakailangan ang dyan kung kaya nga ni kita igwa kitang mga barangay electrician. Kasi unang-una, pag mapagibo ka kaya, you have to consult your barangay electrician. Madagdag ka ng outlet, magpaaram ka. Tanganing matawan ng tamang load ang sa imong mga outlet sa harong. Dahil kita basta nagkakabit ng connection po. Dahil kita nagkukonek kayan. Lalo pag dakul po ang sa imong mga ginagamit na appliances. Almost be prepared tayo. Everybody must be aware of your mga ginagamit nating appliances. Just imagine kung sa sarong outlet nakakabit si refrigerator, ang ref natin. Tapos ikakabit mo dun sa yung kung saan may merkong air condition. Sa isang outlet nagdugtong ka lang ng extension. Tapos ginagamit pa, nagra-rice cooker ka pa. O pag minasama pa nga, nakakabit pa duman si si washing machine. Ano nang kaipon? Kato si sarong outlet, day kakayanon si mga nakakabit duman. Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. So sana ining mga nagkakasulo nini maski na nga ni natag-uran kita ngunyan, nangyayari pa ining ining mga kasulo na mga nangyayari. So, ingat-ingat po kita dahil pagsabihin na may mga fire truck naman, may mga firemen tayo dahil karimitan po ang firemen naman, ang fire truck dumadating po sa sunog ay minsan late na ng how many minutes.
Ang 20 to 30 minutes late lang ang bumbero sa tuyang bumbero, dakol na po ang perwisyo kayan. And minsan man kaya makarga pa yan ng tubig. O pirang minuto bago ninda mapuno ang sa indang tangke ng sa indang fire truck. So, dahil kita basta magparatiwala kasi sabi nga ni manakawan, di ba, Tony Saison, manakawan ka na lang ng ilang beses, wag lang masunugan. Dahil pag nasunugan ka, natupok ang maharong mo, o daog pa yan kan inagihan ka ng bagyo. Tan bagyo pag binagyo ka nagiba sa harong mo, at least kung dai inilupad, kung dai inabot, ano ba yun? Kung hindi inagos ng baha, andyan pa yung mga materialis mo, pwede mong kumpunuhin ulit. Pero pag sunog ang dumaan sa'yo, naku po, talaga nga hagulgul ka, umiyak ka man ng 24/7 o na oras, dahil mo maibabalik yan. O pag minalas-malas nga, ultimong pangsaplot ng katawan mo, wala lahat, natupok lahat. Pero ini naman mga magnanakaw, dahil porque sinabi kung manakawan ka ng ilang beses, wag lang masunugan, wag lang iatong ng baha or what else, ano ba yon? Wag naman kayo mga magnanakaw kayo. Araw ka nagnakaw kang bisikleta mi. Ang galing mo sana pagkabakabayo mo doon ay ang sanang magsalita ako ng ganun. Mabangga ka sana para tumiwarik ka na matapos na ang pagnanakaw mo. Ayan po, karapal si sa kuyang pagkaram. Kasi dakol na pang biktima ka yan. Maski araw, pag nakita, nahiling ninda na naghali si buong pamilya, ayan, sinasalisihan. Magbanat ka ng buto mo, Chong, hindi yung magaling ka lang sa hindi iyo. Pinagpaguran din yan, hindi rin yan ninakaw, pinagpaguran yan. Bago yan nagkakaroon ng mga gamit na yan, talaga pong naghihirap sila, pinaghihirapan nila yan. Pinagpapawisan sila, hindi katulad mo. Magaling ka sa hindi iyo. Ayan, naiinis na naman tuloy ako. Ayan, sabi nga ni Philip Barasina, kung gusto mong ayahay ang sa imong buhay, ayan po, magtanong ka kay Honorable Daday Robles Moralio. Kung gusto mong maayahay ang buhay mo, magtanong ka sa iya kung paano maging maayahay ang sarong buhay. O magpatulong ka pa dyan kay Honorable Jeff Tino. O mga nandyan yan sila para tulungan tayo, mag-servisinda. Serve, you are a public servant? Okay, you have to serve the constituents of Iriga City. Ang pagsisilbi naman na hindi lang yun regarding sa financial, not only the financial. Pero kung saan man, kung ano man ang komitiba na kinakaputan mo, you have to work for it. Pero aram ko naman ini si Honorable Daday talagang aayahay ang buhay dyan dahil talagang masipag ang batang ito. Mahilig talaga ito para bang ano rin ito masigasig din magsilbi sa taong bayan. So, okay, mag-iingat-ingat po kita sa mga sa mga outlet natin sa kuryente. Lalo na ako minsan nakaiwan din ako ng sinaing. Mabuti may tao pa sa bahay. Kasi nung inano ko, nangamoy sunog. Hindi pa naman sunog yung yung sinaing. At umalis pa ako, nagpunta ko sa eskwelahan. Kasi may time ako, just imagine kung walang tao sa bahay. Sa bagay ako, pag nagbubukas ako ng kalan, napakahina lang. Napakahina ko lang magbukas ng kalan. Kasi lalo kung magsasaing ako, ang itinutubig ko sa sinaing, yung mainit na para madaling kumulo, hindi po marurit ang sinaing or hindi malata ang sinaing. Kapag tinubigan mo na po yun ng mainit, yun ang itinuturo ko lagi, lalo pag sa rice cooker. Kasi usually ang tuwang kanin sa rice cooker po, malata or marurit. So, pero kung ang itubig mo doon, yung mainit na, ay ang ganda ng sinaing. So, ayan, nalimutan kung mabuti may tao sa bahay, na amoy nila yung sinaing.
Dahil kung wala ng tao sa bahay, I just don't know kung mag-aapoy na yung sinaing ko. Kasi just imagine, umalis ako 7:30. I have a class from 7:30 to 11:45. Just imagine ilang oras yun. Sunog na sunog siguro yung sinaing ko kung walang tao sa bahay. So, we must be careful. Kaya, lesson learned ko doon, bago ako umalis talaga, I see to it that all the outlet, electrical outlet po ay safe po. Walang naka-plug. Lalo na po, umiikot pa ako sa kusina dahil hinihiling ko. Tinitingnan ko talaga yung mga kalan. So, and minsan, nagsisindi rin ako ng kandila sa altar. So, yun ang laging sinasabi ko. Kung sino man ang huli, pinakahuli na umaalis ng bahay, see to it, you have to inspect. Inspeksyonin nyo po, kahit anong pagmamadali, inspeksyonin nyo po. Yung mga minsan may nagkasunog ng dahil sa naiwanan na cellphone na naka-charge. Ako nga minsan. Nag-iiwan din ako ng cellphone na naka-charge. Kasi minsan iniiwanan ko na yun dahil ang akala ko hindi ako magtatagal. Ay minsan na bilang public servant, pag may tumawag na sa'yo, mayroon nakipag-usap sa'yo, may nagtatanong kung what they want to do or anong dapat nila gawin sa kanilang medyo inaakalang problema, ayun, nagkasabit-sabit ako kung saan-saan, nagtatagal. And naiiwanan ko yung cellphone na naka-charge. So, from talagang I see to it. Kaya minsan nagbibitbit ako ng cellphone na lobat na. Pero maring kung ang lakaw ko digdi sa ang iniiyanan ko po ay ining sa station. Tadigdi may pwede ka mag-plug digdi. May dara ka lang charger, it's okay. So, ano ba ining ice cream factory na bubuksan para sa mga little people ng Naga City? Sana all, sana all, ice cream factory bubuksan para sa mga little people ng Naga City. Aram mo ini kung ano ini. Inggit na naman ako. Nabanggit ko dito sa aking apo na si Lorenzo Diyos Gaspe na nung nagchat-chat sinda the other day, sabi ko pinapahirapan ako ng ngipin ko, hindi ko pa basta maipabunot. Ini kaya ang pagkaaram ko, kaya pinarot kanal ko gabos ining ngipin, mga ngipin ko, bakit may sumakit? Dahil what I know, kapag naka-root canal na po ang ngipin mo, hindi na yan magsisira. Wala nang sasakit dyan. Bakit ito? Naramdaman ko, may isang ngipin po ako na may, at saka ang sabi kahit today niya, papastahan, dahil pag pinastahan, ikakagat ko ng ikakagat, matitipak din yung pinastahan niya. But ito, anong nangyari? After how many months yata yun natipak? Hindi na ako bumalik dahil nung ako, ganun din ginawa. Pinastahan ulit. Nagbayad pa ulit ako. What I thought, dahil kompleto yung bayad ko, kayo mga dentist dyan, ha? Huwag namang ganun. Ngayon nabanggit ko, nag-group chat kami ng aking mga grandchildren at aking mga anak. Ayun, nabanggit ko, dahil sabi niya, ma, bakit ganyan ang mukha mo? As if you are not, hindi ako happy. Sabi ko, ayan po, pinapahirapan ako ng ngipin ko. And ngayon sabi sa akin ni Lorenzo Diyos, ma, ipabunot mo na yan. Ang apo ko talaga na yan, sobrang mag-ano sa akin. Ini-spoiled ako. Dahil minsan kumuha ka, may pang Jollibee ka. May pang fast food ka dyan. So
ito nagkakantsawan daw. Hindi ko alam kung si bunso ko kasi ining sinunoy ko nag-claim he is the youngest of my siblings. Ito namang bunso ko nag-react. Hello to Susan de Limas, born of Germany. Kumusta ka na dyan? Ito, tawa-tawa-tawa ko pero uminom ako ng 2 gamot para sa kirot ng ngipin ko dahil talagang hindi ako pinapatulog. Masakit talaga. Kumikirot-kirot hanggang tenga ko. Pupunta sana ako dun sa dentist ko noong Saturday. Kaya lang sabi ko, sobrang lakas nga ng ulan. Alas 3 na andito kami sa estasyon Ruth Cornelius. Naghintay kami nga tumigil ang ulan. Kaya lang sabi ko, kung tutuloy kami dun sa dental lumipat po ako ng dentist sa Baaw kasi may nag-ano sa akin sa Baaw. Titingnan ko kung ano rin magagawa niya kasi itong ngipin kong kumikirot, what I thought naka-crowning yan dahil ang alam ko crowning yung pinag-ano sa akin, but anyway hindi na mauulit. So ining ice cream factory bubuksan para sa mga little people. Malapit nang buksan ang maliit na ice cream factory na magiging kabuhayan ng mga little people o mga people with dwarfism sa Naga City. Ano ba ini? Anong kaitsura kaya kayo? At saan kayo nito madumanan? Ayon kay Naga City Little People President Gregorio Balahibo. Ayun, Balahibo. Hinihintay na lamang nila ang freeze mula sa city government sa mga maliliit ang magiging sahod. Ayan. Parang trabaho ini, datawaning trabaho ini sa tuyang mga little people. So, hinihintay na lamang nila ang freezer at saka mula sa siyudad ng Naga, city government na maliliit na magiging sahod ng mga beneficiaries pero mababago ito kapag nakilala ang ice cream. O sana igwaman digdi sa area dahil marami rin tayong, hindi pala little people. Sa kasalukuyan, handa na silang gumawa ng may 5 flavor. Matatagpuan ng tindahan sa Santiago, Barangay Piña Francia. Ang programa ay susuportahan din ng P3PWD party list. Pero ang higot na hiling ng grupo ay pagtangkilik ng publiko. Ang dwarfism ay medical condition na konsideradong disability. Ang grupo ay kabilang sa binibigyang pansin ng Persons with Disability Office ng Lungsod ng Naga. Sana all, bigyan nyo naman kami dito, itong mga ETA dito sa amin. Marami tayong ETA dito. Wag lamang po yung mga PWD, manawagan daw ako sa PWD party list. Ayan po, total masipag naman kayo sa pagbigay ng pagkakakitaan ng ating mga nasa laylayan lalo. Wag lang po yung dwarfism. Dahil kung may dwarfism po sa Naga City, to all the municipalities, to all the cities, meron din po yan. So, sana, within this, sa Bicol region, ang sana sabi nga ni Kaining sa tuyang mga millennials, sana all. Ayan po, ining dwarfism. Andyan po sa may Piña Francia. Hanapin daw natin ini kung saan ini. At manamitan ta o matikman natin ang manamitan ta ang namit kaning mga kung ano ini 5 flavorings na ini kan sa endang dwarfism small people ice cream factory. Ang sabi ni Susan Sionborn, good morning, Irigas City. Ayan. Good morning daw, Irigas City, according to Susan Sionborn. Ayan ito. Ano naman itong 47 units ng cellphone
natangay sa isang computer accessories center sa Libmanan. Oh, jackpot yung tumangay nito. Nakilala yung cellphone ninyo na may-ari. Ano nga ni sinasabi ko, dahil man kita magparasamantala, mga magna. Tumigil na kamo mga magna, magbanat kayo ng buto. Ano kaya ini? What is the sign of this kahit saang sulok? Saang sulok nitong Pilipinas or not only in the Philippines? Bakit naglipa na ini mga magnanakaw na ini? Ining mga galing na tumangay sa hindi sa kanila. Magtanim kayo. Sabi ko nga laging sinasabi ko yan, walang magugutom kung walang tamad. Okay. Natangay ng mga kawatan. Kapag una ko ang kawatan, ang kawatan yung laruan. Sabagay sa Bicol, kaya ang mga kawatan, ini yung mga galing sa, hindi sa kanila. In short po, ini mga magnanakaw. Just imagine 47 units ng cellphones sa Libmanan, Camarines Sur. Sa ulat ng PNP, nangyari ito sa pagitan ng alas 12 ng hating gabi hanggang alauna ng madaling araw. Ang company accessories and service sa barangay San Isidro, pagmamayari ito ng isang konsehal. Ay, siguro may galit sa iyo, konsyal, kagawad. Siguro may galit sa iyo, kilala ka nito. So, baka may modus ka rin dyan, kaya na-modus ka rin. Naalala ko tuloy lang lagi sinasabi sa amin ng tatay namin. Pag ang pera mo nang galing sa hindi mo pinagpaguran o hindi mo pinagpawisan, mapupunta rin yun sa kawalan. Wala ko ibang sinabi nun. I was just reminded kahit itong laging sinasabi kan sa muyang tatay na dapat ang anumang kinikita mo, ang anumang bagay na meron ka, supposed to be pinagpaguran mo para mananatili yan sa'yo. Pero pag sinamantalahan mo yan sa mga kamag-anak sa ibang tao, ayan, you are betraying to anybody. Inukuha mo yan sa kawalan, hindi mo pinagpapaguran, mawawala rin yan sa'yo. Kaya don't betray anybody. Kapag nagtulungan ka, it is utang na loob mo yan. Hindi kang magaling ka lang pag mangangailangan ka. Mapagsamantala ka sa kapwa mo, ang labas niyan, so matotal, ingrato ka. So kung ano man yun, mawawala din yun sa'yo. Or else, pagbabayaran mo yan. Not only you. O ako takot nga ako Dahil siyempre, kung hindi man ako ang makarma kayan, meron ako mga anak, may mga grandchildren na ako, may mga tugang ako, may mga kamag-anakan ako. O apektado yan sinda na mag-suffer doon sa kalukuhan na nagawa mo. So, we must be careful and lalo nga sabi ko nga kasuudma, ay kan Sabado, walang hiya ka, magnanakaw ka. Masaya ka ba nakikita mo ang pamilya mo kumakain, pinakapakain mo ng pinagnakawan? Ayan po, kung ano ipinakain mo, yun din, yan din ang isusuka kayan. So, pagdating ng araw, kung lumabas ng pamilya mo, ang mga anak mo, ang mga apo, mga magnanakaw, o kahihiyan yun. Ang sabi ko nga noon, sabi ko maging kriminal ka na, wag ka lang maturingang magnanakaw. Hello and good morning to Monica Perique of Limassol, Cyprus. Ayan Monica, dito ako sa Bicol Connection ng ating karondang Joel Lim, Habana Lim. So, padakos kita digdi sa ano. So, just imagine, sinira ng mga kawatan ang lock sa roll-up door. Akala ko ba, pag roll-up door, mahirap, kaya lang, ang roll-up pala yung tinatakip, wala yung kandado, yung padlock yun. O, sinira nila ang padlock ng roll-up door nang makapasok. Tinangay ang 47 units ng cellphone na may iba't ibang brand, gayon din ang CCTV recorder.
Aba, magaling. Sinira pati CCTV recorder para hindi sila ma-identify. So, dapat kasi ang naalala ko, ang aking anak po dun sa ang kanilang diagnostic center. Minsan sabi ko, mahal naman ng padlock na yan. Kaya lata yung padlock na ginagamit nila or how many padlock po dun sa diagnostic center nila, ilang padlock po yun dun na nakahilera dun sa roll-up door. Yung roll-up door nila. Sabi ko, ang mamahal. Just imagine, pinakamura daw doon ay 2,000 yung isang padlock. Kasi kasit na raw sikwat-sikwatin yun, hindi basta nabubukas. Ay, how about kapag pinag-acetylen yan, hindi kaya mabuksan yan? Kapag ganun daw, saka nagkailang hilerang padlock yun, may makakapansin na raw, masisita sila. Minsan pa ang security guard. Minsan na, delikado rin mga security guard. Kung hindi patayin, kasabwat sila. Or else, kung hindi kasi sila makipagsabwatan, ayan po, delikado sila. So, ayon kay Police Sergeant, Staff Sergeant, Amy Rose Organis, tagapagsalita ng Libmanan Municipal Police Station, mga abot kayang cellphone, ito kaya, ano ba yan? Sa pangkalahatan, aabot sa 121,000 ang halaga ng nakuhang gadgets. Oh, this is something. Ang puhunan yan. Nagpapatuloy ang investigasyon ng PNP sa pagkakakilanlan ng mga salarin. I-review ang mga kuha sa CCTV sa mga kalapit establishment. Ayan ang hindi nyo naisip, mga magna. Sinira nyo yung recorder ng CCTV para hindi kayo ma-identified without knowing dahil na may mga kapitbahay yan. Ako kasi ang pinagtataka ko, dapat lalo sa mga business establishments, dapat dugtong-dugtong ang kanilang mga halimbawa dito, itong bawat occupancy dito, dapat lahat sila mag-provide ng CCTV. Dahil sa ngayon, ang daming krimen na nangyayari. Isa na itong mga nakawan. Kung yan dugtong-dugtong, sirain man ang CCTV doon sa pinagnanakawan or doon sa ginagawa ng krimen, at least, makikita yung iba doon sa ibang unit, doon sa mga kapitbahay. Kaya tingnan mo ito. Nire-review ang mga kuha ng CCTV sa mga kalapit establishment. So, humanda kang bata ka, patay kang bata ka. If you are identified, ayan po, what is the amount of 121,000 na total amount sa ninakaw ninyo. At pag nahuli kayo unang-una, magpapiyansa kayo, kulong pa kayo. Ayan. Hindi lang pala ako suffering toothache. Pag ako pa naman ang may nararamdaman kung bakit ang galing ko mag-suggest doon sa mga may nararamdaman if what they are going to do. Mag-umpisa pa yan sa pag-ububo, sa lagnat or whatsoever. Ang galing ko mag-advise what to do. Pero pag ako ang nakakamati, ako ang nakakaramdam, wala akong magawa. Sakit lang ng ngipin ko, wala akong ginawa kundi uminom ng mefenamic Dolphinal. Kagabi para lang ako makatulog, uminom ako ng 2, uminom ako nung bago ako matulog ng 6 o'clock, 6 a.m. Maaga ay 6 a.m. 6 p.m. Maaga po kaya akong nagtuturog. At, pag maaga man ako nagigising, early to bed, early to rise po ako. Hindi pa lang bunso ko. Natatawa ko ito. Nagpapahayag din na naman.
Kinakantsawan na naman itong bunso ko, talaga itong legal bunso ko, na magpapadintest daw. Kaya lang, nasanay daw siya na. Kasi hindi yan sila, dati pinapaprophylaxis ko lang sila, cleaning lang. Kasi kaya, noon kasi inaalagaan ko talaga yung mga ngipin nila, which hindi nagawa sa ngipin ko nung panahon. Kasi noon nga, nag-elementary ko hanggang high school, ang toothbrush namin doon ay isa nga pa ng bayabas, which is good kasi yung mga singit-singit ng ngipin, natatanggal talaga yan. So, ini mga anak ko, kasi tumira kami sa Cavite City, for the information, sa Cavite City po, mga bata pa, mga sira-sira ng ngipin. Yung para bang, yung kung tawagin natin ay uron, ayun po yung nagbabrown po yung mga ngipin because of the water that they are drinking. Kasi ang tubig po kasi sa sa Cavite, maalat po, kasi surrounded by water po yun, surrounded by dagat po ang Cavite City. So, since naduman doon kami nakatira, the rest of our life sa Cavite City, that's why inalagaan ko ng gusto yung ngipin ng aking mga anak. Good morning also to Melanie and Lenlen Mendoza. And of course, hello to Lani Lula Makaraig, who is watching right now. Ayan, dumadaing itong anak ko, itong bunso ko. Dahil pagpunta niya doon, sabi ko din, first time daw niya na magpapabuhan. Magpapabunot ng ngipin. Dahil sumasakit din siguro. Ay natawa siya dahil nasanay daw siya na ako lang ang bumubunot ng ngipin nila before. Ang ngipin naman na binubunot ko sila ay yung milk teeth. Yung milk teeth lang po ang binubunot ko noon. Kasi hindi nga naman sirain ang mga ngipin nila dahil inalagaan ko ng gusto. I see to it na nagpapaprophylaxis sila. Since na nasa Philippine Navy kami, ang tatay nila, libre lang naman kami doon sa dental and medical. Yun po sa loob ng Sangli Point po, Cavite City. So ngayon, magpapano din ng ngipin. Ayan, napaka-nervyosa pa, kinantyawan nitong ni Lorenzo. Siyempre, i-BBP daw bago bunutan. It is the right way na bago ka bunutan ng ngipin. Okay nga, bago tayo magbunutan, commercial muna po tayo. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din ako lagi na utiri ng mata ko. So dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung Iberia, try ko, ilang bulan, hindi may ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberia. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong kidney care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Kumusta? 2 taon na pala na din. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot ng face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Okay, ang tamang oras po, alas 10:34 na at 35 na po nin pagkaug ng umaga ngayong
July 11, 2022. Again, hello and good morning to Lani Lula Makaraig of watching from Brunei. Ayan, kumusta? Elma is still young and pretty. Thank you. Thank you, Lani Lula Makaraig, who is watching direct from FB Brunei. Always just continue watching the program of RPN DCKI. Sa mga program ko po, support my program. Sa ngayon po, reliever tayo dito sa programang Bicol Connection ni Karundang Joey Habana Lim. Extend my regards to all your family dyan. Lani, Lula, Makaraig. Sana kung hindi nag-pandemic, gusto ko magbakasyon dyan sa inyo. I want to visit Brunei. Gusto kong bigyan ng ining estudyanteng may kapansanan at ulila. Ang galing nito. Kanina pa ako, I am really touched of this estudyanteng may kapansanan at ulila na sa mga magulang, tagumpay na nakapagtapos ng kolehiyo. So, I so admire you. Nakikilabutan ako nito. Just imagine, PWD nakapagtapos ng college. Ulila nakapagtapos ng college. Nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Agribusiness. Wow! Agribusiness. Ang 23 years old na si Errol Clerigo ng Tiwi Albay. Tumanggap din siya ng pagkilala bilang outstanding student sa on-the-job training maging loyalty at service award. Wow! Kahanga-hanga ining si Errol Clerigo ng Tiwi Albay. Just imagine, estudyanteng may kapansanan, PWD, tumanggap ng pagkilala bilang outstanding student sa on-the-job training maging loyalty at service award. So, talagang napakagaling. Sana maging open-minded inong sa to yung mga PWD, ining sa to mga kahimanwan na mga ulila na dapat do not be desperate of what is happening. Ayon kay Clerigo, sipag, tiyaga at lakas ng loob naging puhunan sa kabila ng kapansanan. Grade 1 pa lamang siya nang magkaroon siya ng orthopedic disability. Kaya hindi makalakad. Sus Mariosep. Kahanga-hanga ka talaga, Clerigo. Minsan hindi maiwasan na may mangutya. Yan, bakit kaya tayo ganyan? Kukutyain pa natin pag kanya may mga physical disabilities. Dahil sa kanyang kapansanan. Ngunit ginawa niya ito lamang iyang motibasyon upang magpatuloy sa buhay at makatapos sa pag-aaral. Yun ang sabi ni Clerigo. Hello Niña Gaspiwalo, thank you for watching the program from San Pedro, Estrella Langgam, San Pedro, Laguna. Extend my regards to all the Gaspi family all over there. Ninya, ikaw ang tagapagbalita sa kanila what is happening here in Iriga City, and you should balitaan mo naman kami kung ano ang kung ano ang bago sa satuyang mga bloodlines, Gaspi bloodlines all over the world. So, naging inspirasyon po umano ni Clerigo sa pag-igihan ang pag-aaral at magsumikap na makapagtapos ng pag-aaral, lalo na nung namatay ang kanyang mga magulang. 2019 nang pumanaw ang kanyang ama sa sakit na liver cirrhosis. Ang daming nito, liver cirrhosis. At isang taon, avoid too much drinking of liquor, mga tatay. Katatapos nito, namatay, isang taon pa lang, namatay naman ang kanilang nanay dahil sa brain injury. Siya ang tumayong magulang sa dalawa pa niya nakababatang kapatid na nasa 8 at 9 na taong gulang.
Just imagine, siya ang naging tatay at nanay sa two kapatid niya na 8 at saka 9 na taong gulang. Hindi kasi nakalimutan yung bilin ni Papa na wag ko na siya gayahin na kahit may pagkakataon siyang makatapos, hindi niya tinapos yung pag-aaral niya. Yun ang sabi ni Clerigo. Nairaos niya umano ang kanilang pang-araw-araw na gastusin sa tulong ng pinansyal na asistensya ng gobyerno bilang miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino program, which is the 4Ps. At iba pang educational assistance. Ayan po, kaya malaki po ang nagagawa kaining 4Ps kung bakit tatanggalin ang libo-libong 4Ps beneficiaries ni Tulfo. So, labis na nagpapalasalamat si Clerigo sa Panginoon sa kanyang mga kapamilya, kaklase, at kaibigan na tumutulong at nagbigay ng lakas ng loob sa kanyang upang makapagtapos at magpatuloy sa buhay. Nagpapasalamat din siya sa kanyang mga guro na si Benson Cariñaga na nagbigay ng bagong wheelchair pagkatapos manalasa ang bagyong Rolly. Tumulong at nagbigay suporta rin sa kanya si Teacher Benson hanggang siya ay makatapos ng kolehiyo. Plano ngayon ni Clerigo na agad makapaghanap ng trabaho na konektado sa kanyang kurso. Minsan ni Clerigo sa mga kanya na gusto rin makapagtapos, patuloy lang sa buhay. Huwag panghinaan ng loob dahil rason ang Diyos kung may tayo, kung bakit tayo ganito. Now, magbrigdiraw kita sa ining mga pinag-aanuhan tang ining face to face. Dahil igwa pa nga ni mga state college digdi sa Camarines Sur na hindi pa matiyak ang full implementation kaining face to face classes. Bakit kaya? Sinasabi pang wala pang final decision ining ipinapalabas na commission, ang Commission on Higher Education o CHED, kung magkakaroon na ba ng full implementation ng face-to-face classes sa isang state college yun ng Camarines Sur or sa lahat ng eskwelahan dito sa Camarines Sur, sa lahat ng kolehiyo. Kasi po handa naman siguro, at sabi baga nila, if they are already vaccinated, bakit? Kaya although they are not yet having their booster. Although preparado naman, sabi ba, according to them, ipapautob lang sa face-to-face yung continued using of face mask. Okay naman siguro yung mag face-to-face tayo, basta kaya lang yung iba talaga ayaw ng vaccination. So it is not no implementation at all na dapat lahat ng estudyante ay magpa-vaccination. So siguro yung distancing pa ng konti, kasi ang alam ko yung nakikita ko kasi sa mga classrooms, kasi nagtuturo din ako. Ngayon minsan sa isang classroom there are 60 students, high school students. Ang medyo maluwag lang itong mga elementary natin. Pero ang elementary nga umaabot pa ng 40 to 50 pupils yun. So siguro if they are already vaccinated, and continue itong health protocol natin na konting distancing and using of face mask. Pwede na siguro yun, kasi sabi ko nga parang walang impact yung mga module.
Mas maganda pa talaga yung natututukan ng mga estudyante, nakikita ng mga teachers how they are doing. Kasi ang modules po kasi usually, especially the elementary po, usually ang gumagawa ng kanilang new modules ay yung mga parents o yung mga nanay, yung mga tatay. Nakikita ko po yun even na dinadala pa nila yung mga modules dyan sa kanilang trabaho. Ayun po, nakikita ko talaga. And then, ang problema kaedto, when it comes to award, lalo po yung mga graduating po. Meron doon, siyempre, mga teachers, yung mga parents nila. Alam nga namang, pabayaan lang yung modules nila na hindi nila alam. Pero yung iba naman, kasi, ang nakakabahala doon po, ay yung talaga mga below average. At yung mga below average na yun, usually pa, no read and write. No read and write po yung kanilang mga parents. Now, how will they, paano nila maiga-guide yung mga pupils nila na sila mismo no read and write? So, dapat ang mag face-to-face ay below average po. Sila po ang pinaka-importante. At ituloy na po yan dahil may mga classrooms naman Meron naman, bakit pinaghahati-hati pang pwede naman? And besides, ang niyan ay I think ang Metro Manila. Kasi araw-araw pa po ay libo pa rin po yung mga infected kaining COVID-19 na ini. So, ang tamang oras po, 45 minutos po bago mag alas 11 ng pag-aga. Ngunya na Hulyo, Pizza 11, 2022. I would like to say hello and good morning to Rani Lula, makaraig of Brunei po. And of course to Monica Perique of Limassol, Cyprus. And of course to Muhammad Abman, who is always watching my program, although you cannot understand what I'm talking about. Hello also to Vita Pawan, to Muhammad Ali and Taimur Khan, to Roselyn Cuarto, and of course my friend from Papua New Guinea, Daryl Yaomo Isara. And of course to my Mary Ann Gaspe, and of course to Roma of Naga City and Marilyn Cervera of UK. And of course to my friend Juliet Bobby Garalde of Santiago City, Nueva Ecija. Hello also to Adeli Gaspe. And of course to Rowena Di Paz Bueno of Taiwan. And of course to my friend Saud Al-Sanabla of Pakistan. Hello Ma'am Elsa Sepe. You're so beautiful of your outfit during the graduation day. Hello to Rowena Cabarles Jimenez. Okay, ini mga mag-face-to-face na dahil nga ni maintindihan kung ining face-to-face ba, kasi araw ka ining napag-alaman din na ang planning director ng information officer ng Partido State University sa Camarines Sur. Ang sabi nila, naging pag-uusap, wala pang kautusan na ibinababa ang CHED na ngayon kasi pinaghahandaan nila ang hybrid class session kung saan nagsasagawa ng face-to-face classes ang mga courses na kailangan ng mga laboratory. Mga major subjects para matiyak pa rin ang magandang kalidad ng edukasyon kahit nasa pandemya pa. Ayon pa sa opisyal, susunod at nakahanda naman sila sa kung ano ang magiging desisyon ng nakatataas.
Mahirap man kasi ipag-module yung mga laboratory. Kasi may mga courses po na needs laboratory. So, kailangan po niya, pag nag-laboratory, ay face-to-face para maituro ng maayos ng kanilang mga professors ang kanilang dapat matutunan sa pag face-to-face nila, especially yung mga tama nga naman itong mga laboratory. Ayon naman sa satuyang Vice Presidente, ang face-to-face classes po ay uurong sa September. Sa September. Talaga, hindi ko ma-perfect itong bicon. So, nananawagan po ang isang grupo ng mga guro, kina Pangulong BBM Jr. At Vice President Sara Duterte na siya ring kalihim ng Department of Education na iurong ang pagbubukas ng klase sa bansa sa kalagitnaan ng September o unang linggo ng October. September at October, kasagsagan na yun ng tag-ulan dahil late nga ang tag-ulan natin. Although, right now, ang tag-ulan natin supposed to be ay June. So, ayon kay Teachers Dignity Coalition, National Chairperson Benjo Basas, ito'y upang mabigyan pa ang mga guro ng mas maraming oras upang makapagpahinga. Sabagay po naman kasi sobra-sobra po ang hirap na dinanas ng mga teachers. Hindi lang po yung kalooban, hindi lang po yung physical na anyo nila, yung naghirap ng gusto, pati yung kanilang mga bulsa. Dahil although may MOOE, gumamit pa rin sila ng kanilang sariling bulsa. Kasi yung pagpiprepare lang po, nakikita ko kasi yung mga modules nila. Just imagine yung weekly modules nila, mga nakabooklet po yun. Talagang mahirap, ipiprint yun, magpiprint sila. Pag mayo kang printer, wala kang laptop pa, how will you do it? You have to wait. Mag-standby ka sa eskwelahan para hintayin mo yung gamit sa eskwelahan. So, talaga pong napakahirap po. Sobrang hirap ang pinagdaanan nitong mga teachers na ito. So, tama nga naman itong na para makapagpahinga muna sila. So, iuurong po, iurong nga ba? Ang iurong sa September po. For the very start, the teachers are entitled to 2 months of vacation to give us time to rest physically, emotionally, and mentally. Unlike other workers, teachers don't have sick or vacation leaves. Anibasa ng isang guro sa Caloocan. Oo nga naman, minsan pag ginagawa na nila yung Sabado at Linggo pa, just to complete. Para lang magkumpleto nila yung mga kailangan na lalo na when it comes to documentation po. Walang tigil. Dahil ako, may mga kapatid akong teacher. May kapatid akong principal. So, I understand that they really need those teachers na sobra-sobra po ang dinanas nilang pagod, physically, mental. Ito nga talaga namang to rest physically, mentally, and emotionally. Yun po ang dinadanas ng mga teachers. And take note, magkano ba ang sahod nila? Sana naman si VP Sara Duterte asikasuhin na ining mga sahod ditong mga teachers na inita. Sinda yung sobrang pagod, sila pa yung napag-iiwanan ang kanilang mga sweldo. Kumpara, wala po tayong successful, wala po tayong mga college graduate, wala po tayong presidente to lower position in the barangay without these mga teachers. Pero bakit sadyang nakalimutan? Yung mga sundalo natin na mga men in uniform, those men in uniform, sobrang taas na po ng sweldo nila. Para bang sila na lang ang pinapaboran ng ating government. Bakit takot ba sila mag-kodita? I'm just asking and I'm just... Ay, nako. Diba, hilmanahan? Ang alagang-alaga nila itong mga men in uniform. Ay, ining mga teachers, ano bang apod natin digdi? Itong ating mga edukador,
Without these mga educators, without these mga teachers, meron ba tayong sundalo? Meron ba tayong abogado? Meron ba tayong congressman? Meron ba tayong presidente? Without the knowledge na itinuro sa kanila nitong mga teachers na ito. So I think ang pinaka-importante dito ay itong mga teachers na ito. So wala pang inisyu sa na department order ang DepEd hinggil sa official na school calendar para sa school year 2022-2023. Ngunit ipinanukala ng nakalipas na pamunuan na simulan ito sa August 22. Kaya lang sabi nga ng ating BP, it is time na ipahinga muna naman natin itong mga teachers. So, sinabi nga ni Basas na ang school year 21-22 ay nagtapos na noong, hindi pa nga lahat nag-graduation, whole year 24, ngunit kailangan pa rin nilang i-organisa ang mga end of school year rights hanggang sa, tapos na nga, mayroon pang iba. So, kailangan din nilang magsagawa ng remedial at enrichment classes para sa mga estudyante na nakatanggap ng bagsak na grades. Hindi naman ako nakatanggap ng grades nung college, kaya lang nag-removal ako dahil talagang sobra lang akong BO when it comes to math. O yung algebra ko po noon. Kaya nga I take up nursing dahil what I thought, ang nursing ay meron lang math 1 and math 2, which is the algebra na talagang wala akong kaalam-alam dyan. But anyway, pag removal ay pasado rin ako. Hanggang August 12, kahit ang ilan sa mga guro ay magkakaroon lamang ng 10 days na bakasyon bago ang pagbubukas ng klase sa August 22. Kaya lang kung ililipat po yun ay move on sa September. Ayan po, ano na naman yan, ayan. O na nang sinabi ni Pangulong Marcos na ang full implementation ng face-to-face classes ay target na masimulan sa November. So, ini namang mga senior citizen, ingat-ingat po tayo. Minsan pagtatanggap po tayo nitong itong mga social pension na ini. Pag hindi natin kaya, di ba may mga representative naman tayo sa mga barangay, yung mga mahihina ng mga senior citizens po. Di ba binigyan naman tayo, may mga naka-registered tayo na aalalay or else sila ang pupunta when it comes to magpay out po. Di ba binibigyan may mga tayo, may mga representative kayo. So may nasawi sa pamamahagi ng senior citizen ini sa Naga City. Nasawi habang tatlo sumama ang pakiramdam. Kasi lalo ngayon minsan sa aga, pag umaga ay sobrang init and then paghapon biglang uulan. So tatanggap nga kayo nito 3,600. Na ilang buwan na ini. O pagkatapos atakihin kayo or kamukat-mukat mo, getting 2 years pa, namatay. So, may mga registered po tayo na aalala, yun na lang ang papuntahin ninyo. No need na kamo pa mismo ang magduman sa mga opisina kung saan ang payout. So, ayan, hanggang dito na lang po tayo. Luwe-luwe na po tayo magpapaaram dahil oras na naman, natapos na rin yung isa't kalahating oras, alas 9:30 hasta alas 11. Ang programang Bicol Connection ni Karondang Joey Habanalim. Anto po yung mga nakaibanan po sa technical side. Nandiyan po si Sir Chavio na obra. And of course, nasa information man si Tony Matic Saison. And of course, on man po duman si Joanner Divilla sa transmitter at saka si Rudel Cesar. At siyempre, ako pong nakaibanan nindungon yan at aywan ko pa kung kaibanan sa pag-iba pang araw. Mayo pong iba kundi si Kagawad Elma Deli Magas pinagsasabing thank you. Maraming salamat.